Guys, unboxing po kami ngayon ng metal shelf rack. Ito po siya, mabigat po siya. Bale, nabili po namin ito sa online sa halagang 1,303. Kasama na po ang shipping. Ayan, si Natalia po ang paggugupitin ko nito. Itong metal shelf na to, napakabigat. Talagang metal po siya. Gagawin po namin lagayan ng sapatos. Kumbaga, testing muna namin, isa lang muna. Kapag good quality, dadagdagan po namin. Kasi maraming shoes dito. Baka hindi ko masya. Natalia, start mo na ang paggupit. Ingat po ha. Yan, magaling na. Pinupos na lang niya ang pagkakat ng ng bubble wrap. Yan. Okay, good. Pag ano naman, anak, pag ano naman. Dahil lang ang pagpusa, baka matusok si Nathaniel Teo. Hindi pa rin. Pag ano naman, huwag mo na munang isama yung plastic na isa yun. Matigas yun, di kakayahin ng gunting yan. Dahan lang ha, si Nathaniel, matusok. Siya po ang aking tagapag-unbox talaga, itong si Natalia. Yan. Tutulong din yan si Nathaniel Teo mamaya. Mabigat. Mabigat talaga. Tanggalin muna natin yun. Ayan. Ano natin. Nat, tanggal ang hilahay ang plastic. Hilahay. Baliktad pala para mapakita natin. Guys, ito pong 5 layer ang aming binili. Ito po. So, ganito po ang kalalabasan niya. Ayan. So, malaki po siya at mabigat. Medyo tubig na yung dulo ng dumating. Sana hindi naman nagkabali-balikot yung mga metal dun sa loob. Ano po. Bali, ang klase po niya is 5 layer, 4 layer, at 3 layer. Ito po. 5 layer, 4 layer, 3 layer. So, ito po yung aming binili. 5 layer. So, ako ang gugupit nitong kulay white na to kasi matigas to. Absent po ang kanyang brand. Ayan, open na natin. Yep. Charan! Kulay black po ang nabili. So, ito po yung magiging tungtungan ng mga ano po, ayan. Bilangin natin kung ilan yung kanyang 1. So, andi dito po yung kanyang mga gamit. Na, may kasama na siyang pilip para pang pihit. Ayan, very good naman. Oh. May kasama na po siyang tools. Andi dito po yung mga tornilyo niya. Ayan. Ayan, ito po yung mga tungtungan. Ito po. That will be 2. 3. 4. Doble yan to, doble. 4. 5. So, dapat ang legs niya ay ilan? Kita niyong paa. 1. Bilangin natin yun. 1, 2, 3. Ilan? 4. 4, 5, 8. 8. Okay, ito po yung kanyang mga pinakang tawag dito. Yung mga nasa tagiliran ko. Ayan. Okay, lagay muna natin dyan. 8 pieces po yung kanyang Kaya pala mabigat. Talagang metal po siya. Sabi muna natin lahat yung kahon. Siguro sa baba natin yung buuhin dito sa sahig. Pause muna natin to. Kapitan mo ikaw tagabot. Magkahiwalay na kamay. Okay. Yan.
mas maganda kung uupo na lang ako para mas mabilis. Ito na po ang aming metal shelf rack. Ang ilagay po namin is mga sapatos. Ayan, 5 layer po siya. Maganda naman siya at maraming na lalagay namin na sapatos. Ayan. At ang kagandahan dito guys, no, matibay siya. Hindi siya basta mauuga. Oh. Ayan, oh. Mahirap mauuga.
Matibay po talaga, maganda yung pagkakaano niya. And sumakto rin dito sa space namin na ito. Oh. Sumakto talaga siya. So talagang nakalaan itong metal shelf na to dito sa space na to.